Ako'y laging naalamang sa'yo. Sinday ba? Sinday ba? Minamahal, minamahal kita. Sumabay ka, Bruno! Iyak ako anong sarap ang iyong mga pagkamausap. Blending, blending. Marilimutan ang sarili, sana wag nang matapos ang gabi. Sabay! Sabay! Lulubog, lilitaw ang buwan at Katarangan para kay Cadensyo! lalakad ang panahon. Come on! Ako'y Come on! magmamahal sa'yo, hindi ako magbabago. Pag-ibig ko'y laging naalamang sa'yo. Nakakalakad na po sila! Isa pa. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw. Patuloy kang lalakad ang panahon. Katarungan pala kay Bruno! Mahal sa'yo, hindi ako magbabago. Pag-ibig ko'y lagi naalamang sa'yo. Kita-kita na sila. Minamahal! Minamahal. Kiss, kiss. God bless, thank you so much. Taga saan po kayo? Taga Bukidnon, sir. Taga Bukidnon? Kasi wala naman kamaanak kami dito. Nandun na sa Manila. Oh, si Kuan ang among pandiri. Si Mama Minda nga tagarda Sambas, Kuan Ala! Manila, Quezon City. Dito ko na po sila. Oh, lagi. Ako Ah. nang hayaan. Yung mga yanday? 5 anyos pa ni siya din nagpuyo. Ako 4 anyos. Pila sa grade 1 sa Lahat sila diya, mga jambas, mga dail lang sila diya. Oh, Mga tagarda. Ilan na sila sa Dito ko Kuan. nagpuyo sila. Oh. Guys, kung asa ko nagpuyo for like 6 months to 1 year, dito sila ang umampun sa ako, si Auntie Minda, Auntie Amy Tagarda, yung mga apo lagi. Mga igagaw. Oh, yung lahat na mga dail, ang Tagarda, ang Sambas family. Quezon Bukidnon. Sa May Quezon City. Salamat sa inyong tabang para lang mulampo sa akong bata. Graduating na yun sa Graduating na lang. Dahil dyan, tigano. Oh, pila. Salamat. Bala ginagmay. Inyo na nito na. Mag-vape kaya, mag-vape ka. Salamat sa iyo. Sabi mo siya sa comment section. Salamat ka. Wala kulang man na. Tigay 500! Lulubog. Ama 500. Wala na may kwarta. Tanggap mo Gcash wala. 30 naman eh. Wala man bijik. Wala mo Gcash. Doon na! Ay na 500 oh. 500 mo ha. 500 naman to ganyan na imo na ng 500. Salamat sa imong tabang ini. Hindi man tabang kamo man nagkanta magaga. Isa pa. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw. Nakapagsalita na po sila. Lalapad ang panahon. Ako'y nagmamahal.